Tama ka ng mga kamot ba? Duy, hindi na yung si Maminaw, uy! Oh! Iya naman na yatag nalit sa lasa na kaswan. Dali araw na. Si Linda, apa Linda ko? Ah, dek ko matang mata na itong kamot. Oh, ay panglas ba? Si Badong kay iya isi ikon saya. Iya pa ikon sa kalo kadwan. Si Badong nakakuha sa kuan sa kalo. Nakakuha siya, nakakuha. Nasod sa kalo. Wala, last ito. Wala pa mo nangapiang dia. Kaya ra, dai pakapit ka man. Oh, relax. Relax.